babaan ninyo ang inspection fee ninyo. Ito ang post ngayong umaga ng February 11 sa official FB account ni Assistant Secretary Gades Hope Libiran, na opisyal na pahayag ni Department of Transportation Secretary Art Tugade sa mga private motor vehicle inspection center. Walang malinaw sa standard rate price na gustong iapila ni Secretary Tugade. Pero binabanggit na kailangan umano itong hindi lalayo sa presyo o dapat ay parehas lamang ito sa ino-offer ng mga private emission testing center o PETC. Ang kanilang fees naglalaro sa 500 hanggang 800 piso. Gusto rin ni Secretary Tugade na i-waive muna pansamantala ang re-inspection fees na kalahati ng bayad sa inspection fees sa roadworthiness test. Ito umano ay bilang pakikiisa ng mga may-ari ng PNBIC sa Administrasyong Duterte na pinakikitunguhan ang krisis sa ekonomiya dulot ng pandemya. Sa post ni Tugade ay hindi nito sinagot ang mga kinikwestiyon na irregularidad sa pag-roll out ng NBIS project. Bagkus bahagi ng kanyang isinapublikong pahayag ay ang layunin umano ng programa na roadworthiness test ay upang maawat umano ang malaking bilang ng road crash sa bansa. Paolo G. Santos, CLTV News.